Linis muna tayo ng bike. Wala daw siyang face mask, guys. Kukuha mo na siya ng face mask. Wala naman ako sinabing tulungan niya ako maglinis, pero nakita na naman ako na engganyo na naman. Ganyan talaga yan si Papa. Ano yung bebenta mo? Pinapaalis ko, guys. Sabi ko ako lang maglilinis, kaso ayaw umalis. No. Christmas po. Intro yun eh. Ano yan, guys? Binta mo? Hindi po. Kakilala namin yan. Original itong ano? Tulong na ginawa ko. Ha? Original yan. Kano yan? 1, 2, dalawa? Yan nga, yung ano nasa ano. Kaya 80.
Charlotte. Hindi. Ano malinis yun? Hindi ka tulad ng mga bagong ngayon eh. Magagaan eh. Eh, hindi sa train eh. Hindi sa train. Maliliit. Malaki. Magpapaka-wash po kayo ng bike. Sa akin po kayo magpaka-car wash. Ayan. Ayan. Diba? Guys, tapos na yung bike. Pero ngayon naman, kailangan natin siyang tuyuin. Ayan, mas maganda kasi pag tutuyuin mo na agad kasi baka magkalawang pa. Sayang lang din yung nililinis. Okay, tapos intayin ko na lang yung degreaser kung kailan magkakaroon, kung kailan kami makakakita para degreaser naman. Okay guys? So yun na guys, yung paglilinis ko ng bike. So thank you for watching, and kung di pa kayo naka-like na naka-subscribe sa YouTube channel ko, please like, share, and subscribe, and click the notification bell for more updates. Thank you. Bye-bye.